welcome to my channel. Welcome to Matalog. Okay. Ikaw nung adlaw sa pag kanang di quarantine ko guys. Isa di quarantine ko. Nagyab tayo buhaton natin. Di masayang atong oras guys. Mukbang tayo ano dati. Yan guys. Suwa na. Ha? Nangaguba man. Update ba ka ng sasakan? Suwa na. Nangaguba. Baka ako itong update rin sa unang akuan? Itong nagubang update? Naguba na to. Okay guys, manatag pamukbog guys.